Hello mga idol, mag-unboxing tayo. Ito yung order ko, dumating na. Ring light na may kasamang cellphone holder na dalawa. Pwedeng landscape, pwedeng portrait. Ito na yung stand niya. Tapos ito yung ring light. Tsaka yung mga accessories para sa cellphone. Mga lagayan ng cellphone. Assemble natin. Subukan natin mag-assemble nito. First time po ito na nakabili tayo ng ganito. Yung ring light. Maganda rin siya kasi mayroong control yung ilaw. Pwede mo siyang palakasin, pwede pahinaan, pwede iba-ibang kulay, pwede madilim lang, pwede ibang kulay, may yellow, may blue, may white, pwede mong pahinaan, pwede palakasin. Yun lang, galing.